sa inyong i-share yung favorite lip products ko as of the moment. Parang sobrang tagal ko na itong ginagamit. It's been almost 2 months. And these are local Philippine products. First is yung Sunnies Face. And yung shade na favorite ko is yung Milkshake. Swatch natin. Yan yung Milkshake. Perfect siya, like, you know, for everyday shade, ganyan. Actually, sa camera parang siyang red, pero hindi. Sa True to Life, muted pink. And then, ito naman from Bilene, and then yung shade niya is Fierce Red. Just swatch din natin. And ito naman yung sa Bilene. Yan, medyo scary red siya, diba? Deep red. So, ang ginagawa ko, itong Milkshake, ito yung ginagamit kong base. Sina-apply ko siya all over my lips. Ganyan. Alam niyo sa camera medyo na-define na yung color nitong Milkshake. Pero muted kasi yung color niya. And then, since na-apply ko na yung Sunnies Face sa lips ko, i-apply ko naman itong Bilene dito sa center ng lips ko. Doing this technique, mas napapatagal ko yung lipstick ko. Hindi ako masyadong nag-retouch kasi mas kumahapit siya sa lips ko. I don't know why. Maybe because of this kasi matte lipstick ko. So, yan na yung color niya. Nagkaroon siya ng parang 3D effect. Then, yan. And then, again, i-apply ko ulit tong Sunnies Face. Pero this time, tap-tap na lang. In tap-tap motion. Yun naman yun. Tap-tap motion. And then, there you go. See? Meron pa rin siyang transfer. Pero sobrang minimal na siya. So, hindi pa rin na aalis sa lips ko. So, ayun guys. Thank you for watching. Bye!